Report! Nilagyan ng rumble strips, pedestrian lanes, yellow lanes at yellow boxes ng local government unit ng San Nicolas at Department of Public Works and Highways o DPWH ang mga bahagi ng kalsada sa bayan na madalas pangyarihan ng aksidente. Ayon sa alkalde ng bayan, mahalaga umano ang mga inilagay na lanes at rumble strips para sa mga mas ligtas na kakalsadahan habang patuloy rin ang kanilang pagpapaalala sa mga motorista na maging disiplinado sa gitna ng kalsada. Ang rumble strips ay sunod-sunod na nakaumbok na linya sa daan na nagbibigay babala at maging alerto ng driver sa restriksyon sa bilis o potensyal na panganib sa daan. Dagdag ng opisyal, kung maaari umano sana ay huwag nang pilitin na bumiyahe kung nasa impluwensya ng alak para makaiwas sa aksidente. Malaking tulong rin ang mga nilagay na yellow lanes at yellow boxes para sa tamang daloy ng trapiko at maiwasan rin ang mga illegal na pumaparada o illegal parking. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.